Mamshi, good evening. Ayan. So, dahil gabi ngayon dito sa amin, sa Bulan, Sorsogon, so magluluto po tayo ng ginisang bugitis. Ayan. So, ito yung bugitis mga Mamshi. O, ayan. Ayan. So, mag-umpisa na tayong magluto. So, ayan mga Mamshi, napainitan na natin yung kawali natin. So, lalagyan natin siya ng mantika or oil. Ayan. So, ilalagay na natin yung sibuyas. Ayan, onion. So, lalagyan natin ng ginger or luya. So, ilalagay naman natin yung tomato. So, ilalagay na natin mga Mamshi yung shell. So, ayan mga Mamshi, lalagyan natin siya ng asin or salt. Ayan. So, ayan, tatakpan muna natin siya. Ayan. So, lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan. Isa't kalahati mga Mamshi. Tsaka natin ilalagay yung sili. Hintayin lang natin siya. Tatakpan ulit natin siya.
So, lalagyan natin siya, mamshi, ng seasoning. Tatakpan ulit natin siya. Ayan, hintayin lang natin siyang kumulo, mga mamshi. So, ayan mga mamshi, kumukulo na siya. Ayan. Pag once mga mamshi nag-open na siya, so luto na yan. Ayan. So, ilalagay na natin yung malunggay. Okay na to mga mamshi. Ready to eat na to mga mamshi. Ayan, so tatakpan ulit muna natin siya para maluto yung malunggay. 2 minutes lang mga mamshi. So, ayan mga mamshi, luto na to. Ayan, ready to serve na. Ayan. Ayan ang mga mamshi, ang masarap na ginisang bogites. Ayan. Ayan. Sa tabi lang ng dalampasigan yan mga misis. Makukuha. Ayan.